Magandang gabi po sa inyong lahat. Kung kayo ay matcha lovers, ito na ang chance nyo para makagawa ng matcha donuts at matikman ang Matcharrap na donuts. Kaya samahan niyo po ako hanggang matapos ang video para malaman kung paano natin gagawin ang ating dough. Pero bago po yun, isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.